Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Thank you! Welcome back sa ating palatuntunang Kamaong Asero na napapanood po worldwide. Ulitin natin thank you kay kabayang Aida Culiao dyan sa Abu Dhabi at kay Maring Leia Angeles dyan sa Perth, Australia. Kailangan daw mag-aeroplano bago makarating sa Sydney, Australia. Malayo. Sabi niya pa, may hirapan akong mag-report kasi mahina, inconsistent ang internet sa lugar niya. Akala ko ba first world country ang Australia na may mas magandang internet services? Ayan. So, who else? Gaya daw ngayon na wala na ang signal. Hindi daw siya makakapag-report. Tuloy tayo sa ating programa. By the way, bago ang lahat, nais ko pong banggitin ng Litter News Philippines at ang ating tropa po sa Pinoy Extreme Channel na pinapalakas po natin ang news coverage ay nangingimbita sa mga interesadong maging investigative journalists, investigative reporter. We are inviting interested parties, person na gustong i-cover ang mga key cities. We will be accommodating reporter from every key city nationwide. I think we have 142 key cities nationwide. Ibig sabihin yan, may gitsandang mga kaibigan natin, pwede nating isala dito sa ating ginagawang pagbabalita at public service. Doon po sa mga interesado, i-text nyo po ang inyong lingkod sa 0995-148-3605. Ayan. Interesado po pero wala pang kaalaman, walang training, hindi nag-aral ng broadcast journalism, ay wag po kayong mag-alala sapagkat we can provide proper training and workshops for you para po maging magaling kayong investigative journalists. So, mag-text kayo o tumawag sa ating cellphone number 0995-148-3605. Public service muna tayo habang tinatanong po natin ang ating survey question mga suki sa hapon pong ito. Mas maganda ba ang buhay ng mga Pilipino ngayon o yung buhay po noon? Ano pong sagot po ninyo mga suki? Bong Leonidas David, ang ating kumpadre dyan sa The Netherlands. Magandang hapon dito sa Pilipinas. Anong oras ba dyan, partner Bong? At si Angie naman ay nariyan po sa Dasmariñas, Cavite. Angie, kumusta ang pamilya mo dyan sa Dasmariñas, Cavite? Kailan na ba kayo aakyat dito ni partner Daryl Solis nang maplano po natin ang ating continuation ng Tabang Tugang, Mission Tabang Tugang sa Tiwi Albay. By the way, nais ko pong i-anunsyo sa inyo na ang ating Phase 2 or Part 2 ng Mission Tabang Tugang sa Tiwi Albay ay patungkol na po sa relocation and housing dahil 500 families po na tinamaan ng flash floods and landslides ay hindi na po pwedeng bumalik doon po sa mga original na lugar po nila. So, kailangan po nating matulungan sila, makahanap ng malilipatan at makapagtayo ng kahit simpleng titirahan na safe pong lugar at malilipatan po nila. Yan po ang project na susunod po ng Litter News Philippines, ng Kamaong Asero at ng Pinoy Extreme Channel. Housing and relocation, and after which ang ating part 3 will be livelihood and reforestation kasi ang dahilan kung bakit nagkaroon po ng flash floods and landslides, basically yung degradation po ng kalikasan, yung walang habas pong pagputol, pag-abuso po ng
kagubatan, pagputol po ng mga punong kahoy at pagtirik po ng mga bahay sa mga hindi ho safe siyempreng lugar. No? Basically, degradation ng environment po ang dahilan. So, we will do something. Tayo po yung magpapanimula ng mga pamamaraan. Mag-introduce po tayo ng programa para sa reforestation and of course yung livelihood kasi marami po sa ating mga kababayan na naghahanap buhay po sa kabundukan. Meron po dyan na nangangahoy, tinitinda po yung kinahoy para may hanap buhay po sila. Meron po dyan mga nag-uuling, susunugin yung gubat, kukunin yung uling which is very, very disadvantageous para po sa ating kalikasan dahil nasisira po yung ating kalikasan. So, we're gonna provide them an alternative way of livelihood na binabalak po natin sa pagtutulong po, tulong po nating lahat yan ay magiging posible. That will be our part 3. Pero unahin po muna natin itong part 2, ang ating housing and relocation. At pipili po tayo ng ilang pamilya. Out of 500 families, pipili po tayo ng ilang pamilya na matutulungan po natin kagad-agad. Yan. Ang ating campaign manager ng Mission Tabang Tugang is Miss Angie Puso of Dasmariñas, Cavite. At yung ating design engineer naman ay si Engineer Daryl tuloy. Taikon Maravillon. Yan. Sorry partner Taikon. Yan. Daryl kasi bigla kong dinadalhan ng brewed coffee, Kaping Batangas. Yan. Chris Angel, we're watching from Riyadh. Good afternoon, Sir Errol. Thank you, Chris Angel. Nandiyan na sa linya. Okay, kausapin po natin si Mr. Cansino. Ano nga ang first name ng ating bisita? Reynaldo. Nasa linya po natin. May problemang idudulog po sa ating programang Kamaong Asero si Mang Reynaldo Cansino ng Mindoro. Ayan. Mang Reynaldo Cansino, magandang hapon, sir. Magandang hapon naman po. Apo, pakikwento nga po sa ating mga manonood, ano po ang pinoproblema po ninyo mabilisan lamang, sir? Sir, kung maaari, tulungan niyo naman ako rito sa ninong at ninang ko na maisuli nila yung perang nakuha nila sa bahay ko nung simula nung dumating ako galing abroad. Mm-hmm. Ngayon, sir, tapos na ho lahat ang kaso. Pinahanap po itong si Mr. and Mrs. Eliestas, professional swindler po ito. Yung, ano ba yan? Dinaan sa utang? Dinaan sa hiram, Mang Reynaldo? Ano po, isang matagal na magkaibigan po ang aking ama at saka siya. Nung dumating po ako bilang isang OCW, dumating ako rito sa Pilipinas, siya ho yung kauna-unahan kong napiling ninong sa kasal. Mm-hmm. Ngayon ho, palibasa, ako'y may pera at mag-aasawa. Hindi naman siya mahirap na tao. Napagkatiwalaan ko, nasabi niya na bigyan ko daw nila kami ng konting tubo doon sa perang ipatatago sa kanila. Mm-hmm. Ngayon ho, nung dumating na panahon na sa kanila na yung pera, nagtataka ko bakit hindi ako binibigyan. Walang binigay na tubo. Magkano ba pinag-uusapan nating pera na pinatago mo sa mag-asawang... Ulitin mo nga yung mga pangalan, Mang Reynaldo. Mr. Renilio, Marcelo Eliestas at Soledad Eliestas. Yun ba yung sinasabi mong doktora ba yan? Ang kapatid do. Yung kapatid niyan, doktora. Hindi siya yung doktora. Hindi, doktor lang ho. Doktor ng hayop yata yun, veterinaryo o ipin. Yung lalaki? Yung kapatid lang niya ho. So, hindi kasali doon sa usapan ninyo? Hindi ho. Para lang ma-treat sila dito sa kay Dr. Emilio Eliestas. Madaling sabi, nauwi na ito sa kaso, Mang Reynaldo. Tapos na po. At may desisyon. Ano ba ang desisyon ng korte? Ang desisyon hanggang doon sa CA, binalit po sa RTC Manila, Branch 21. Binalit po, may final judgment po ang CA.
na ibinalik sa kanila para sila na yung mag-implement, mag-enforce. Ano po ang final judgment muna? Ang final judgment po, kung ano rin yung decision ng Branch 21. Ano pong desisyon? I-execute po. I-execute final judgment nila. Ano po yung desisyon nga po? Ang decision ho roon na nakalagay yun, criminal case, tapos nakakwit, civil liability, people of the Philippines. Yun ho nakalagay doon, solidad yes. Hawak niyo po ba yung Mang Reynaldo? Hawak niyo po ba yung desisyon ng korte? Oo. Pakibasa niyo nga po yung pinakadulong parte ng desisyon. Ang decision nga ho is 400,000. Hindi, ano nga po ang desisyon? Yung nga ho nakalagay doon na Ipinababalik? Balik lang? Ikukulong ba sila? Ano ba ang desisyon? 2 counts of estafa ho. Estafa. Estafa ho. Oo. Guilty ba sila sa kasong estafa? Oo, guilty ho sila. Hindi ho nila ibinalik eh. Hindi nila na-isolid dahil nag-promise sila sa harap ng judge na isosolid. Ang ngayon, ang nangyari, hindi na sila nagpakitan. Ganito, Mang Reynaldo, gusto kong hawakan mo, kung hawak mo dyan, basahin mo sa amin yung last paragraph ng decision kasi gusto kong maintindihan para matulungan kita. Was there any decision on the criminal aspect or simpleng ipinababalik lang po sa inyo yung pera at tapos ng usapan? Gusto kong malinawan po yon. Hindi ho. Ang nakalagay ho ron, kapag hindi ho niya na ibalik, may patungan 3%. Ay wala. Wala yun. Parang pinautang mo pa rin sila. Papatungan lang ng interes. Hindi. Kung hindi nila may babalik, sabi ng judge, sabi ng Ganito po, no? Pinakikiusap ko po sa inyo, Mang Reynaldo. Kunin niyo po yung desisyon. Yung aktual na desisyon, basahin niyo po sa amin dito. Gusto kong marinig in toto yung desisyon at i-interpret natin kung ano talaga yon so that makatulong po kami sa inyo. Kaya nga po sir, yun nga ho ang decision, 480,000 pinababalik po ng judge. Yun ho ang desisyon. Walang kulong na sinasabi sa estafa? Ano ba yon? Nakalagay ko sa ibabaw, criminal case, tapos with liability. Mapuputol na tayo. Isang huling tanong ko, Mang Reynaldo. Hawak mo ba yung desisyon ng korte o hindi? Decision mo ako nan. Nasaan na? Maghahanap pa nga ho. Ayan. Sige po, hanapin niyo po muna kasi kailangan po natin yan para makatulong po kami. Ano po? Mag-usap po tayo ulit. Okay. Apo. Alright, sige po. Kasi mahirap po pag walang pinangahawakan po tayo, Mang Reynaldo. Sige po, mag-usap po tayo ulit. Maraming salamat po si Mang Reynaldo Cancino mula sa Mindoro. Alam niyo po, ito'y nagsimula sa tiwala. Naiintindihan ko na gaano kahirap ang dinanas niya ng sama ng loob dito sapagkat ninang niya po yung pinagkatiwalaan ng pera, pinangakuan siya ng interest pero niloko po siya. Yan po yung pinaka-istorya dyan. Nauwi sa kaso, may desisyon yung korte but gusto ko lang pong malinawan specifically ano yung desisyon ng korte para makatulong po ang programang Kamaong Asero. Alright! Mas maganda ba ang buhay ng mga Pilipino ngayon o noon? Mga ginigiliw nating mga suki. 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Balikan ko po kayo mga suki. Pagkalipas ho ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.